is your number one SM radio station. Love Radio. Dear mga nanay, naranasan nyo na rin ba yung malungkot ng walang dahilan? Yung tipong mahal ka naman ng asawa mo, may malusog at bibong anak, may mabuting mga magulang at kapatid, kumakain ng tama araw-araw, may maayos na bahay, may cellphone at internet connection, pero tila nabubugnot ka pa din at nawawala ng gana sa buhay. Ako kasi oo, naranasan ko na yon. Dumating ako sa puntong ang lungkot-lungkot ko. At paminsan-minsan ay nararanasan ko pa rin ito. Minsan naisip ko, ano kayang dahilan? Bakit kailangan ko pang maranasan ang weird na kalungkutang ito? Doon ko nalaman na may tinatawag palang stay-at-home mom depression. Yung akala ng iba ay ang sarap na ng buhay mo kasi hindi ka nagbabanat ng buto. Maghapon ka lang sa kwarto at ang tanging pinakatrabaho mo ay mag-alaga ng anak mo. Pero minsan na ba tayong natanong kung nahihirapan din ba tayo sa araw-araw nating ginagampanan? Mahirap din kaya yung maghapong paulit-ulit ang nangyayari sa buhay natin na TV ang nagbabago? Yung ang dami mong gusto hanap buhay, pero hindi mo magawa dahil hindi mo kayang ipagkatiwala ang anak mo sa ibang tao. Yung mas pinili mong alagaan at makasama ang anak mo at ipagpaliban muna ang dream career mo. Gusto mong gumala pero napagtanto mo, hindi ka na pala dalaga. Yung 4 na sulok na lang ng kwarto ang nakikita mo. Pakiramdam mo ay nandiliit ka kasi hindi ka makatulong sa mga araw-araw na pangangailangan ng pamilya mo. Nakakalungkot ang senaryong ito pero hindi tayo dapat magpatalo sa pagkabagot. Sa mga may kaibigan diyang nanay na alam niyong nasa ganitong sitwasyon, ngayon ninyo ipakita ang concern ninyo sa kanila. Ngayon nila kailangan ang presensya ninyo. Ang simpleng chat, simpleng chika, ay napakalaking tulong na para sa kanila. At sa mga mister dyan na parang walang pakialam, minsan naman ay tanungin nyo rin ang mga asawa ninyo kung ayos pa ba sila? Maglaan rin sana kayo ng panahon para makabonding sila. A little heart-to-heart talk and a big hug can make a difference. Bigyan nyo din sana ang misis nyo ng small treat at day off dahil wala namang tao na hindi napapagod. Tandaan ninyo, 24/7 ang duty nila ng pag-aalaga sa inyong pamilya. Kaya sa mga nanay dyan na binabayo ng kalungkutan, always remember, hindi ka nag-iisa at napakarami pa ring dahilan para maging maligaya. Love, Mommy Chinay. Ang bukas na liham na ito ay mula sa trending post ni Mommy Chinay, Your Bagets na nanay. Hindi ba Chinese na nanay yun? Chinese na Pinay? Mommy Chinay. Chinese na Pinay. Oo nga, no? Chinay. Mami Chinay, good morning! Good morning sa'yo, Mami Chinay. And good morning sa lahat ng mga kabisya nating mga mommies who are going through different types of depression. Yan, may hindi lang naman stay-at-home mom ang meron depression. Pati din naman yung mga career, mga working moms meron din. We all have our different battles to face. Totoo yes. yan. Totoo yan. Kaya hindi mo pwedeng
sabihin na yung nasa bahay lang sila lang yung mga magagaling o kaya yung mga nagtatrabaho sila lang yung talaga yung magagaling. Kapag kami nagsabi ng ganyan, ha, sasapakin ko. Susuntukin ko sila. Papaluin ko sila ng best tank, yung maraming lamang tubig. Iba-iba mo silang tsinelas. Correct, yung Rambo, yung makapal, yung matibay. Yung hindi basta-basta na uubos na tsinelas. Tsaka yung ano yung bubble gum na yung sira-sira na yung ngipin mo. Bazooka. Sira-sira na yung ngipin mo, hindi pa lumalambot, pambihira. Yan yung mga papakain ko sa inyo. Diba? Kasi we all have different struggles to face. Yes. Totoo yan. And again, saludo tayo doon sa mga taong talagang nakaka-survive sa ganitong klase ng phase ng buhay. Actually, lahat tayo Dadaan dyan. din. Wala namang Hindi naman lagi yan eh. Oo, lahat yan. Nagtatrabaho, walang trabaho, ultimo tambay. Talaga nakaka-experience ng depression. Maski naman yung maski naman yung maganda yung career. Yes. Diba? Makaka-experience din yan ng Bakit? Diba? Oo, parang totoo yun eh. Totoo yun na parang ang ganda-ganda ng karera ng buhay mo. Katulad ng dinidescribe niya, diba? Parang may maayos siyang internet connection. I mean, bibo yung mga anak niya. Mahal siya ng asawa niya. Inaalagaan siya. Pero bakit may ganun eh? Tama. Diba? Tatamaan ka talaga may eh. ganun talaga eh. Yung mga iba, hindi nila kinakaya. Kaya nga, diba? Talagang they go through yung process ng counseling. ng counseling. And it's not bad, Huwag niyo pong isipin na porke pupunta ka sa psychologist o psychiatrist or makikipag-usap ka sa taong pwede magpalinaw ng isip mo, baliw agad. May ganun eh. Huwag nating isipin ganun. Kasi sila talaga yung nakakatulong eh. Alam mo, nung isang araw may nag-send sa akin sa PM ng sa Tambalan page na dinedescribe niya yung pinagdadaanan niya tuwing nakaka-experience siya ng anxiety at depression. Para daw siyang, yung nalulunod ka na hindi mo maintindihan. Hindi makahinga, nagpapanik ka na hindi mo maintindihan. Yung basta parang ka nalulunod, kumunoy na hindi mo nahabol mo usually yung hininga mo talaga. May ganun hirap, eh. no? And it is okay to seek help kapag ka ganun. Maganda yung ina-acknowledge mo that you're going through that para at least alam mo na kailangan mo makichika, makipag-usap. Kaya maganda yung advice nitong si Mami Chinay eh. Kapag ka meron kang kaibigang nanay na parang ganyan, parang nababaliw na sa loob ng bahay, nakatitig na sa walis tambo. Diba? Yung inausap na yung walis tingting. Oo, diba? Meron na siyang personal relationship kasama yung microwave. Kapag ka ganun, bigyan mo ng oras. Tama. Para chikahin ng mga latest chismis sa barangay, di ba? Kasi for all you know, kailangan lang niya ng kausap. Di ba? Yung perfect example na ang nanay mo naiiwan sa bahay. Lahat ng mga chikiting, lahat ng mga anak, either papasok sa eskwela, papasok sa trabaho. Si Mr. aalis din na bayo, nasa trabaho. Yung nanay niyo mag-isa lang sa bahay yan eh. Di ba? Totoo, kinakausap na lang niya yung sarili niya minsan. Correct. Katutuwaan na makinig sa radyo o kaya manood ng paborito niyang teleserye. Pero pag nagtapos yung mga bagay na yon, nalulungkot na yan eh. Wala yung mga anak ko. Wala pala akong kasama. Ito pa yung mas malungkot niyan. Ano? Pagdating ng bahay, hindi niyo kakausapin kasi pare-pareho kayong pagod. Diba? Tapos nagluto si nanay na masarap, magreklamo ka pa. O di naman kayo nagluto si nanay na masarap. Ay, kumain na ako sa labas. Diba? Ay, ang nanay mo nag-walling na, hindi nyo lang alam. Diba? Yung hindi niya pinansin yung posible siyang mapasma na pagkatapos niya maglaba, magluluto siya, mainitan yung mga kamay niya. Tapos pagdating, hindi mo ma-appreciate yung luto niya. Totoo yan, matilamsi ka ng ay mata niya, kakaprito ng galunggong eh. Tapos hindi mo ma-appreciate. Ito pang malupit dyan, kasalanan na naman ng social media. Sa gitna ng lahat ng nararamdaman ng nanay na nasa loob ng bahay, makikita niya yung mga kabatch niya na may karir. Diba? Parang, closed a deal with a client today. Yan. Tapos makikita mo, pormadong-pormado. Naka-lipstick, nakakilay, naka-power at corporate attire, di ba? Tapos yung nanay mo may paso ng plancha sa braso, di ba? Tapos pagdating nung mister, di ba? Aawayin pa. Sasabihin. Ito na naman yung ulam. Oo, ito na naman ulam. Oo, kung akala mo naman, nagpo-provide. Ako talaga sa mga tao. Ito na naman yung ulam. O, di ba? Ito na naman kasi sweldong binigay mo eh. Di ba? Baka pag demand, wala namang binibigay, no? Kaya nga, o kaya sasabihin, wala ka namang ginagawa dito. Ay, pambihira. Kapag kasi yun talaga ang never nyo dapat sabihin, mga kabisyo. Yung mga mister, o kaya yung mga anak. Wag nyo sasabihin sa mga nanay ninyo na who are stay-at-home moms. Wag nyo sasabihin sa kanila na, wala namang ginagawa yung nanay ko sa bahay. Nasa bahay lang. Yun na
sinasabi. Nasa bahay lang ang try nanay ko. nyo. Management po yan. Gumagamit yan ng iba't ibang klase ng management skills when you are Tama. inside the home. Diba? Kaya nga, Actually, hindi kulang housewife, home manager daw ang tawag. Kulang ang 24 oras para sa isang nanay. Tama. Totoo, kulang. Yung duty mo sa trabaho, 8 hours lang yan. No? Nag-overtime ka, 2 hours. Pero yung nanay mo, 24/7 ang duty niyan. Oh. Diba? No day off, no retirement. Correct. Diba? No benefits. No benefits. Totoo Diba? yan. Actually, ang benefit na nga lang yung appreciation eh. Yes. Appreciation, yung paminsan-minsan, palabasin. Kaya kung halimbawa, yung misis mo, paminsan-minsan, naglalambing na okay lang ba? Parang gusto ko namang manood ng sine o kaya Kailangan empower Oo. yan. huwag mong ipagbawal. Tama. Makasabi mo, sino magbabantay? Mag-download ka na lang. Oo. O kaya, sino magbabantay dito sa bahay? Gagastos na naman tayo. Mga ganun sabihin. Kakainis. nakakabuisit yung mga Huwag ganun. Diba? Pagbigyan. Yung mga Little simple request lang yun yes. Pagbigyan niyo yung mga misis nyo. Again, napakalaking katuwaan na po ng mga nanay na naiiwan sa bahay yung ilabas sila minsan. Ikaw nyari, yung panganay na anak tumanggap ng sweldo noong nakaraang linggo, gaano ba naman ng dalhin mo sa fast food o kaya sa isang maayos na restaurant, Correct. ilibre mo ng paborito niyang pagkain. Yung maranasan niya magpalit ng bra or magsuot ng bra. Di ba? Hindi kasi pag Kasi nasa pag nasa bahay, bahay hindi ka ka, nagsusuot. hindi ka na magpapara, Oo. di ba? Kasi syempre, Oo. ayaw mo, masikip kasi, di ba? Parang, Tsaka hindi komportable. hindi ka komportable. So yung, At saka sasabihin pagdating naman ng asawa ko, tatanggalin din naman yan. nakakalurke. May point ka doon, partner. Diba? So, pag mo pa isusuot, kung tatanggalin din naman. Hindi, diba? Yung pa-experience mo naman sa nanay mo, yung magsusuot siya ng bra. Diba? Yung magsusuot Yung siya ng bra, maganda. magsusuot siya ng pantalon, yung Oo. magsusuot, magsushoes siya. Diba? Correct. Diba? Magsushoes siya kasi meron siyang pupuntahan. Ganun. Kaya ang pinakamagandang gamot talaga sa yung stay-at-home mommies na depression is yung empowerment ng pamilya, ng True. asawa. Na Correct. kahit hindi Correct, niya sinasabi na, o sige, lumabas ka, magpa-parlor ka. Dapat ganun. Paminsan-minsan. Para maramdaman niya. Diba? Na Kaya halaga. hindi natin masisisi din yung ilang mga nanay eh. Chismis na lang yung libangan nila eh. Oo. Di ba lalabas ng bahay yan, pupunta sa sa tindahan ng banana queue sa kanto. Siyempre makikichismis Kaya alam yan. nila yung latest happening kasi yun na lang yung tanging ganap nila eh. Parang mga kasama sa bahay, yung mga kasambahay, magtataka ka, parang hindi naman lumalabas. Oo, pero alam ang latest Pero alam ang happening. latest chika sa pangatlong kanto. Kasi may ganun akong kakilala partner eh. Parang alam ko naman hindi naman lumalabas to Oo. eh. Wala namang ibang ginawa to kundi magbantay ng bata. Pero alam niya na yung kapitbahay ni ganito, ni nakawan, tapos yung Oo. nagnakaw sa ganun ay ganyan. Alam, pambihira. Kaya hindi mo rin sila masisisi. Oo, kung may, di ba, masasabihin, napaka-chismosa mo naman ay, ganyan. Pero kasi wala naman. Ito na yung Oo. libangan nila. Nakalibang kayang malaman na inano ni ano si ano. Sa may ano, at nag-anuhan sila. Di ba? Kasi doon na lang sila nalilibang. True. Imagine talaga, tayo lahat na wala sa bahay ngayon. Di ba? Nanay lang natin yung nandun sa bahay. Di ba lahat inaasikaso niyan, bawat detalye ng bahay alam niyan. Di ba? And yun yung hindi natin na yun na take for granted at hindi natin na-appreciate. So sinasabi natin dito, appreciation is the key. Imagine, mawala ang nanay mo isang araw, 2 araw. Di ba lahat tayo natataranta sa Di bahay? ba nga, magpapaalam nila yung nanay mo na mamamalengke, tatanungin mo, anong oras ka babalik? Oo, di ba? Di ba nga nakakaalis, tinatanong mo na kung anong oras babalik. Correct. Diba? Kasi doon natin nalalaman yung value ng nanay natin kapag nawala sila ng ilang araw. Correct, 'di ba? But of course, also bukod sa sabi ko nga kanina sa unang parte ng tambala na may iba't ibang struggle ang stay-at-home mom and working moms. Yes. So, we also lift up working moms kasi hindi din madali 'yon, 'di ba? Hindi din madali yung kailangan mo magtrabaho, hindi mo nakikita yung ano, totoo yung pressure sa loob ng workplace. Totoo, 'di ba? Tsaka yung pinakamasaklap sa lahat yung hindi mo nakikita yung mga nangyayari sa loob ng bahay at sa mga anak mo, 'di ba? May ibang tao na nagbabantay samantalang dapat sana ikaw 'yon. Correct. Parang OFW, 'di ba? Nakikita mo naman sa ibang nanay na stay at home na ay buti pa siya kasama sila. yung anak Actually, niya. yung mga stay-at-home mom, ang iniisip niya dun sa career woman, sa working mom, buti pa siya. sila. Oo. Araw-araw, nagsa-stockings, araw-araw may pupuntahan, araw-araw magko-commute, araw-araw may makakausap na iba. nag-aayos ng sarili. Correct, 'di ba? Yung mga working moms naman tulad ko, naiingit ako sa mga stay-at-home moms kasi partner buti na lalo pag nakakakita ko ng nakapag-create na naman ng adobong masarap o kaya yung bentong maganda
magaganda. Alam mo yung parang Mickey Mouse sa mga itsura. yung mga Mickey Mouse, yung mga gano'n na mga kanin. Tapos, totoo, alam mo, minsan may gano'n ako na parang, Lord, sana payamanin mo na lang po ako na mas mabilis para at least ma-experience ko pong gumawa ng bento box. Kasi alam mo, partner, talagang minsan makukompare mo yung sarili mo eh. Parang halimbawa ako, kung magpapa-party ako sa school ng anak ko, kunyari i-allow, ang gagawin ko, tatawag ako sa Jollibee o kaya sa McDo. Pero yung mga kilala kong stay-at-home moms, partner, Iba yung atake nila. ang atake nila, gagawa sila ng bento box. Na may Mickey Mouse. Na may Mickey Mouse, partner. Na perfect yung itlog nila, partner. Na perfect. Pag-open ng mga kids, wow! Diba? Yung kanin nila, Mickey Mouse o kaya panda. Diba? So yung mga working moms na tulad ko, I know for sure, I don't have the time to do it. So naiinggit din kami. So diba? Pero yung stay-at-home mom naman na nakausap ko, naiinggit din sa akin. Sabi mo, alam mo, nakakainggit ko, ganyan yung ginagawa mo araw-araw. Ano kaya feeling na ganyan yung buhay? Samantalang hindi niya alam, yun din ang tanong ko. Ano kayang feeling na ganyan yung buhay? Yung na gumagawa ng Mickey Mouse. Mickey Mouse na ano? Mickey Mouse na kanin. Yung perfect, yung itlog. Yung perfect, yung itlog. Diba? Yung nakapagluto ng ano, I perfected my pininyahang manok, kemerut, ganyan. Kasi hindi ko siya kayang gawin. Kasi by the time I get home, I'm so tired. Iba na yung Gusto mo na lang pahinga. Tsaka iba na yung bonding na lang naming mag-iina. Hindi na yung magluluto pa ako ng mga pininyahang keme. Pininyahang pinya na lang kaya mo. Diba? Hindi, mag-open na lang ng kanang pinya. Ganun din naman yan. Mo. Ayan na. Ganun din naman yun. Pag nilabas, ganun din. Lahat shortcut version. Diba, may diba, naiinggit ka sa mga working moms. Ang mga working moms naiinggit sa stay-at-home moms. In other words, parehong may struggle. Parehas may struggle eh. And the struggle both is real. Totoo Correct. yan. Again, we just have to be strong kasi lahat po ng tao talagang tatamaan at some point in our lives. tatamaan talaga tayo yan. ng depression. Yung malulungkot ka na lang bigla, out of the blue, na parang, anong dahilan? Ba't ako nalulungkot? Pero ganun eh. usually meron din namang yan eh. Meron din namang pinaghuhugutan eh. Yung parang bigla kang malulungkot. Ako nalulungkot ako pagka nakakita ako ng mga ng mga luto ng mga nanay. Oo nga. It's not too late. Na-admire hindi I know it's not too late. Pero hindi ko din kasi siya forte. And then ganito mamaya, pag uwi mo ng alas 5, magluto ka na sa bahay nyo. Partner, mas malaki pa yung pimple ko sa ilong. Kesa sa baboy na nasa bahay namin kasi ang mahal na po. Pwede ka rin magpininyahang manok. Bumili ka ng pritong fried chicken. Bumili ka ng pinya pagdating sa bahay. Pagdaluin ko. Hindi din lasa nun. Tsaka nga pag nilabas, ganun din. Pare-pareho lang sila na itsura. Oo. Diba? Parang, bakit kaya nila yun? Well, ganyan. siguro sa akin ang pananaw ko dyan, parang we are designed to have struggles in life for us to learn. Yes. Kasi the more na may struggles ka, natututo ka, nakakapag-isip ka, and figure out kung paano mo malalagpasan yung struggles at may darating na naman na other struggle. Tama. Actually, importante siguro aware ka. Aware ka. Self-aware ka sa nangyayari sa sarili mo. Kasi kung hindi ka aware, paano mo susolusyonan yan? Asawa talagang solusyon dito. Dapat empower niyo yung asawa niyo. Correct. Ganun Para din hindi mga makaramdam ng ganyan. Kasi alam mo, kapag patuloy mong pinaparamdam sa asawa mo na okay, wala siyang ginagawa. Tapos ang taba-taba mo na dati, sexy mo. O di naman kaya. Ngayon, pusunin ka na, sasabihin pa ng alam mo, gano'n. may mga lambing naman na gano'n na pusunin, pero lambing. Hindi yung pag nilambing ka ng pusunin ka na may kasama talagang pangungutya. Ano ba yan? Pusunin. Di ba? Pwede naman. Ay, kutsi-kutsi. Oo, di ba? Pwede gano'n eh. Pwede gano'n eh. Tapos gumagapang yung daliri. Kutsi-kutsi, pababa, gano'n. Ganyan. Pero kasi, di ba? Lambing. Lambing yun. Iba yung ano ba naman yan? Pusunin na? Kailan mo ba huling nakita anis mo? Masyado na malaki yung puson mo, di ba? Yung nakakabwisit pa dyan, sabihan ka na sa mag-gym ka nga. Oo, di ba? Yung mga ganun. May oras pa ba? Nakakalokasan ko isisingit. Gravacious sa empowerment of moms. Kailangan po yan. Kasi, promise, at some point, it gets depressing. Tama. And appreciate. Pag may pera Importante. ka, sige, mag-bar ka muna para sumaya ka. Sama ka sa mga friends mo. True. Diba? Hayaan mo magwalwal pa minsan. Yung hindi siya masamang nanay kapag halimbawa nag-decide siyang biglang
uminom, kasama yung friends, Oo. manood ng sine, kasama yung kaibigan. Paminsan-minsan, kailangan nila yun na, You di ba? cannot give what you don't have. Yes. So, kailangan dapat yung nanay mismo masaya. Tama. Thank you, Mommy Chinay, sa napakagandang kwento mo, yung open letter mo na na-feature dito sa Mahiwagang Burnay. Kung kayo po merong mga eksenang ganyan, mga kabisyo, pwede kayong mag-email sa amin ng inyong mga storya. Nakakatakot, pwede mag-October na. nga. Diba? Nakakalurke. Send nyo sa amin, ha? Comedy. Pwede. Yan, diba? Email us sa mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang pag-uusapan ng tambalan sa mga susunod na araw. Tama. Gotta go, mga kabisyo. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Ang programang walang